la. Dayang, may nasabdang piagukasan si Maway numol nila yung layo sino magdabarkada maring di da jamilay ni Rayang. La. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina, yarin doa magbubugit basura nagkawa na. Magugit kan basura sa mga lingkat namin nirang. Kita yung nagusik kuloy balik kugitan nirang. Amo na sa pagkagawan doon nakasara pagbibilan si mga kausugan. Nirang. Ito di sa bilatan nyo, hindi na ako petalos nagbisara ka mo reto yung magunot ka mo na rin. Boarding house ba yung da? Mag-boarding Bukong house. bag. Kamu to yung pagyano ni Ika kumala mari. Oo, Namita ka mo diyo man. Makahati ko rin traffic karan. Bisikan ka ina. Tadi siya tingan nyo karwa. Ibudyang kulo ako. Ikaw? Ako budyang kugita sa nirang. Namita ka mo miyari padai ko, pampadaira. Ibudyang ko kita, iwan ibudyang kulo, di nga dakat kami, di ba? Doon ba hindi? Kasi Dinadap na ka na po. kasi sabi ng dagbos nyo, di na kamo laki yung sindakat iwan lupa. Yaring kwan. Doa kwan, hindi ko kaya nga tabang uno yun, boarding house ko nini, banal. Ano na sa rin mag-rent? Ay, bago. May mag-rent. Assalamualaikum. Kami sa ini babo. Sure ka, magtiwala ka, Dway ni? Ikaw ba yung Nirang. Alat buha na. Denda ilo. Wait, takad to eh. Suba no. Uning kaya niyo, may taon, on down payment nila. Sabi ato na jawa basta, amo rin paminon na mo rin di kanyo, mangandol kami kanyo, we bilang nagbus niyo ang panakaw. Nirang. Alat buha na. Minga bari pala. Inba pala. Sabi ko sa buha no. Mangidingin. Biya babay kayo na beto, biya mga adak niya. Siyempre pula buhok, ijumma ba? Ijumma. Ay, Juma? Oo, ijumma Alo, sa ka na tindahan. tira yung mga biat ng palangay niya to. Biya na sa dagbustay. Kaya ko sa mga dukato. Nirang. Ito mga sa meron mga panakaw. Kita ka ko. May din pag boarding house. Biya makadil ka to kasipugan. Ni, so may mga magniat pa sa si mga deposit mga Boarding house, Oy, mapipa ka mo sin bilik, bukod na yung bilik nyo, CR ka mo. Nirang, inda. Tigbasungkin umo yan. Ito kumakabuding house ini. Minsan ako rin nga. Biya, Maglagob lubing boarding house ini. biya mangi para saan ko. Pwede man yung mga tao rin Ikaw maguni-guni tudkaw. Iyang tanakaw, ikaw kasi mabasag kung maguni-guni. Uno, mag-inom dyan ko si mga tubig piyaso kahawa. Kita ba nagbus mo nanumbakan ako yan. Ano ba yung talalat mo yan? Talalat mo yan? Di mo kaya nga tayo talalatin. Amo na sila yung talalatin tanda sin pag-usa ko. Sinaban ako kay Sulaiman. Tawag inabudyang ko kita. Ano kita matugin eh? Biya, bet ko rin di eh. Yatod ba ko rin? Ako na ba? May tawag kayo, may Biya mo yung biyari sa mga parasan ka pwede nga sila. Mukha na ba rin mo na rin yan na? Mr. ako mura, beto ba ako sa boarding house ini? Di ako mura magtaob-tub na boarding house ini. Na, mo sen. Yung kagjubol mo silang tagub-tub yan. Mga sumot na mga tagbiyan kataon. Bakit kaya rin mga subusin yari sila mga lawin? Kamusta? Uni pa nga sa nyo, Ryan. Mandali mga subo. Unya to? Ano ka makawi pagkaon? May tayap di ka mo. Buon ba? Inda. Ayat yung pagkaon irot na mo. Nirang mga iro. Ito naman, ito mo sa pagkaon iri. Sorry lang. Ikaw mahitulisin mood mo yan. Laro tong kusayan. Kaya na ka mo kung ano. Ay, kita mo. Ay, takad ka. Kita mo. Uy, takad ka. Ay ta. Matuna kita niyo pataas, total naman mamira man kita niyo pagkaon, sure man kita niyo mahapdi, di ba? Di ba ina amon kapin pag party yan pagkaon on pa dito tasa. So matu kita niyo pataas actually bas dito nag-birthday mga lasya na mo kasi on pa mga pagkaon, matuna kita niyo. Yato na kasi lilukuan total naman kami maning kumaw niya to. So yari naman sa kamo bago ni matong, total di naman kamo sa pagkaon iro, di ba? So kita naman kumaon. Patas kita niyo sa amura ko mantikid, lumon kita niyo. Way kita niyo kuan, way kita niyo palitaan, kani na kamo patas kita niyo karay. Patas na kita niyo kumaw kita niyo. Mita ko mabuka sinyari da ko unahan sa itan. Magdarangang gini ba't yari ang mga atas langit tinira. Bukod ba magdakang? Kaya nga mo nakapin-kapin pagkaunan si mga pag-birthday yan. Ini ko di na kasi ko Kapin nila pakaumukha mo. di na kasi ko kumang pagkapin pagkaunan iro. Di ba ko kumusin pagkapin-kapin, ilingkat tayo ni mapakaon kita kapin. Amo na ba dyan pugit? Tama kita mga pakon si mga kapin-kapin. Di ba dyan kita pakin kita ini? Di ko ba kumain na pa ako sa ini? Hintay na, hindi mo yun. Di ba mari kita ni Hindi mo yun. ilaugan sin Ya, ano ko din ya? daway ni? Ang sabi ko. Takad ka. Ano ba yun? Ano maglagublob? Mari usot mo sen. Ay, magiwok. Takad ka, magiwok. Karikan mo, kasi karikan mo. Karikan Klase mo. mga ako. Na! Ay! Ay! Uy! Bukon! Mita ka mo. Kuting! Stag pero la Jomma ini Baka ka muna sa tutakad na ako. Magkaunda kita niyo. Okay na ka. Yari din si Ar.
Bakit naman yun eh? Takad na awas, makatakad na ka mo. Yato na nga mga lay pagkakaunan. Ano rin man si makatagad? Gusto ko makakuan ka mo lang. Pakaunon ta ka mo. Hindi na mo ini. Natakad na, di na ka mo takad. Mato na ako pala magkawa si mga pagkaon. Nabis kayo na ko lang, pakauditiktakan ko, inda. Makarara ba ito yung maini? Apit na ako mga puno ng marin datas mga building ini mga... Yan ako rin. Yan ako Yan yung ako kiwa ko ba? Hey, ko yung mag-una-una inadya ko yung mga magkuba-kuba yan. Yung kagbuli mo sila magkuba-kuba yan. Yang ba ka na naman ko? Yang ba ka na naman ko? Yang tawla ko. Kung nga nasabi mga kananaman mo yan. Kita mo na yung mga diyama rin mga ijum may babas mga atas mga langit ini. Yan mo nasa no? Kung ka naman na ijuma Ay, yung baka mga... naman ijum ini? Juma? Ay, baka na ijuma? Juma? Juma? Ay, ano naman ijuma? Juma, patro kita ba? Kita. Oy, ikaw eh, pati ka nakalaw pa to, yan una-una mo yan. Oy, Ay, manghirasan. naman rin na prank naman rin ijum ini si mga pagpakasunod pagkaon na laom niya. Manghirasan kita makita mabuga, dang. Ano naman ijuma? Panyabot ko, panyabot ko. Ha? Ayaw ko Panyabot Juma. ko. Juma? Ano rin Juma ini? Ah, Juma? Ano Juma? Ay, kita ni Bujang Kulyo. Ano naman ito Juma? Di ba nabaita sa... Di ba nabaita sa kako? nilaw. May tayo na may atin nilaw yan? May nagkamiskin na rin tagda po si boarding house ini. Marawi ka ba yung hilaw lang? Kana man piyatay na sila ilaw. Ilaw jam sa liba, makutap-kutap ini ron ta jan. Ibi aduhaing. Pat mga magbaya, mga Ano naman ijum ini? Kangog tari Juma ini. Ah, Juma! Basta Juma. Ano naman Juma ini? Oy, Juma, tabudlong, aw nunakaw. Makikusap mo sa ilaw. Ano nang Juma ini ra? Juma, ay guys, sinurong to nagbayad samsel kay mga tao na boarding house ini. Dila? Basta Juma. Juma. Ah, Juma. Juma. Juma, yung maglako-lako jarang. Hoy, hoy, Naman ay Juma. matras passing ko rang, ay ko magsususin. Oh, Juma. Panghukong kayo. Juma na ko kita mo ko ako. May tayo sa brang. Magpungpungin ilaw yan, may sana marit yan. Doon ang kataw-taw si boarding house ini. Oh, Juma piling na siya tan. Ida bisan ko itaw no kaw. Ida bisan ko itaw no kaw. Aray! Silhe, ikaw ba yan? Oo, ikaw, kuya ko. Silhe. Lay dini, Rayan. Di makabuhain dini. Siyaon. Hello, Nor. Arin na ko. Anyari na ako ba? Mabait ako kakitaan Dominic. Hi. Langgan may babae? Di ka kilang kidagdos. Amo sa ni magkakabasura ka mo dito, way. Nirang naglogsin baran. Dok! Kailo. Tuy! Amo to inililuto pagyanon nila. Oh! Taka. Sorry. Hindi naman makabukay luto yan to. Kari ko kamo katuna to. Kari kamo. Maglako-lako ko.